nagap-gapwa mo? May kamang? Ay ko, tatang! Timot! Ay. Binigsot yung motel! Itay pa'y nadag nito'y balay. Italae nga si Mangpet ka? Nagapuwag iti balay damay-may, tatang! Inawis ta nag-birthday ni ading na! Abay, saan ka mangan? Tama pang kapay magipangan iti sabali a balay. Ha? Tatang! Pakleb! Kakuha, tatang! Pakleb ko na! Manjak, tatang! Natangken ti ulo, ma. Kuray ka. Inuis mo itong disintron niyo, tatang! Ay! Ano yung gusto na? Di kag pukaw! Mudi mo kaya ta nakarkaro pa'y, teramidag ka nga!